Welcome po to my channel. In this video is about how to configure Epson T82X. Ito po ay isang POS printer na ginagamit sa mga grocery store para mag-print ng mga resibo. Isi-share ko lang po kung paano ito i-configure gamit ang ating desktop computer. Ang una po natin gawin ay i-connect lang po natin lahat ng mga cable sa ating printer. Dito na po tayo sa pinaka last tips niyan kung paano papalitan yung IP address ng ating POS printer. Ang una po natin gawin ay pupunta lang po tayo sa ating browser sa Google Chrome. Tapos itatype lang po natin yung IP address ng ating printer. Then under configuration, click lang po natin TCP/IP. Configuration network.
Click lang po natin yung nakaset niya na auto, gawin po nating manual. Yung ginagamit ko po na IP address 192.168.1.210. Ito po yung ginagamit kong IP address recommended sa aming server. Tapos dito naman po sa default gateway, depende po kung anong IP address ng yung router. Yung gamit ko po na IP address sa router ko ay 192.168.1.1. Kaya ito po yung itatype natin sa ating default gateway. Tapos po i-click lang po natin yung ping, set IP address using ARP, yung ping po. I-enable po natin. Tapos, click lang po natin yung send. Kapag nagbago na po siya, kagaya nito, kailangan po natin i-off yung printer natin. Tapos, i-on po natin ulit. Pindutin lang po natin ng at least 3 seconds yung paper feed niya. Tapos lalabas na po yung printout niya. Makikita po natin yung IP address ng ating printer. Ito nga pala yung ating printer. Ito po yung latest Epson T82X na internet model. Hanggang dito na lang po. Sana nagustuhan po ninyo yung video ko. Huwag kalimutan mag-like and subscribe. At huwag na rin po kalimutan click ang notification bell para ma-update ko po kayo sa susunod ko po ng mga video. Maraming salamat po. God bless. Stay safe po.